Hi kids! It's me, your teacher Ian. At nandito na naman si teacher para tulungan kayo sa pagsasagot ng mga activities at mas maunawaan mo pa ang aralin dito sa Filipino. Ang ating tatalakayin para sa linggong ito, pagtukoy ng kahulugan ng salita batay sa kasing kahulugan. Ito ang ikalimang linggo ng 4th quarter. Para sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa akin channel, mag-subscribe na kayo para updated lagi kayo sa lahat ng latest videos na i-upload ko. At kung gusto nyo man-notify kapag may bagong upload na video sa teacher, i-click mo lang ang notification bell. Sa araling ito, ikaw ay inaasahang makatutukoy ng kahulugan ng salita batay sa kasing kahulugan o katulad na kahulugan nito. May iba't ibang paraan ng pagtukoy ng kahulugan o anumang ibig ipahayag ng mga salita. Isa na rito ay ang pagbibigay ng kasing kahulugan. Ang kasing kahulugan ng salita ay nagsasabi ng kapareho o katulad na ibig sabihin. Ang pagtukoy ng kasing kahulugan ng mga salita ay makatutulong sa iyo upang mapalawak ang iyong bokabularyo o talasalitaan, na imbis na isa lamang salita ang iyong magagamit ay marami pa sapagkat alam mo ang kasing kahulugan nito. Halimbawa ng mga salitang magkasing kahulugan, narito number 1, magandang bulaklak, dalagang marikit. Ibig sabihin, pag sinabi maganda, marikit. Ang marikit ay maganda. Dalagang maganda. Marikit na bulaklak. Number 2, matayog na gusali. Mataas na puno. Pag sinabi matayog, mataas. Ang puno ay matayog. Mataas ang puno. Number 3, maliit na holen. Munting ibon. Maliit, munti. Okay? Pareho lamang. Ito, nasabi ko na, pero ulitin natin. Ang maganda ay kasing kahulugan ng marikit. Ang matayog ay kasing kahulugan ng mataas. At ang maliit ay kasing kahulugan ng munti. Narito pa ang iba pang halimbawa ng salita at ang kasing kahulugan nito. Katulad ng masaya, maligaya, masarap, malinamnam, mabango, mahalimuyak, makipot, makitid, bughaw, asul, pati na rin ang berde, luntian, mabilis, matulin. Gawain sa pagkatuto bilang isa. Piliin ang kasing kahulugan ng mga salitang may salungguhit. Isulat ang iyong sagot sa sagot ang papel. Number 1. Maamo ang alaga kong pusa. Hindi ito nakakatakot alagaan. Mabangis, mabait. Alin dito ang ibig sabihin ay maamo. Number 2. Mahirap pumunta sa kanila dahil makipot ang daan. Maluwang, makitid. Alin dito ang kasing kahulugan ng makipot? Number 3. Maligaya si Tina sa kanyang kaarawan dahil dumating ang lahat ng kanyang kaibigan. Masaya, malungkot. Ano ang kasing kahulugan ng maligaya? Number 4. Malinamnam ang nilutong adobo ni nanay kaya marami akong nakain. Matabang, masarap. Hanapin ang kasing kahulugan ng malinamnam. Number 5. Si Kim ay masinop na bata kaya nakaipon siya ng pera. Matipid, gastador. Ano ba ang ibig sabihin ng masinop? Gawain sa pagkatuto bilang 2. Basahin ang tula. Hanapin ang kasing kahulugan ng mga salita mula sa tula. Isulat ang iyong sagot sa sagotang papel.
Makinig ng mabuti sa tula para mamaya matukoy mo ang mga kasing kahulugan ng mga ibibigay na salita from 1 to 5. Sa kabukiran na isinulat ni Malu M. De Ramos. Kay gandang pagmasdan, malawak na kabukiran. May maluwang na palayan, mga butil ay ginintuan. Sa ilalim ng asul na langit, bughaw na bundok ang masisilip. Lunti ang halaman sa paligid, berdeng damo ay kaibig-ibig. Sa tabing ilog ay munting kubo, maliit ngunit malinis na totoo. Tahimik din sa paligid nito, payapa ang buhay dito. Narito na mga salitang inyong hahanapan ng kasing kahulugan. 1. Malawak. Dito nyo rin makikita yan sa tula, yung kasing kahulugan nito. 2. Asul. 3. Luntian. 4. Munti. At 5. Tahimik. Para sa ating pangwakas na gawain, kumpletuhin ang pangungusap. Isulat ang iyong sagot sa sagotang papel. Itong kukumpletuhin ay isulat na ninyo sa inyong notebook. Konti lang naman to. Ang kasing kahulugan ng salita ay nagsasabi ng kapareho o patlang na ibig sabihin. And that's it. Thank you for watching, kids. Good luck sa inyong pagsasagot. See you on my next video. Goodbye!